Santa, taas at siya'y papurihan. Diyos ng lahat, papuri. Santa, itaas at siya'y papurihan. Ngayon at magpakailanman. Umawi ang daigdigan, lahat ng naroon. Umawi ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat, o papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon ay 25 ng Mayo at ating pinagdiriwang ang kapistahan ng lubhang iginagalang na San Beda, pari at pantas ng simbahan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagliliwanag mo ang iyong simbahan sa katalinuhan ng paring si San Beda. Loobin mo kami laging maliwanagan ng karunungang kanyang tinaglay at makapamuhay katulad ng kanyang pagkauliran. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga pinakamamahal, may tiisin ba ang sino man sa inyo? Manalangin siya. May nagagalak. Umawit siya ng papuri sa Diyos. Meron bang may sakit sa inyo? Ipatawag niya ang matatanda ng simbahan upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon. At pagagalingin ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya'y nagkasala. Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong kapwa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Si Elias ay taong tulad din natin. Mataimtim niyang idinalangin na huwag umulan at sa loob ng 3 taon at 6 na buwan ay hindi nga umulan. Muli siyang nanalangin at bumagsak ang ulan at namunga ang mga halaman. Mga kapatid, kung nalilihis sa katotohanan ang isa sa inyo at may isang nagpapanumbalik sa kanya, ito ang tandaan ninyo. Ang sino mang nagpapanumbalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay ay nagligtas ng kaluluwa nito sa kamatayan. At sa gayoy, napawi ang maraming kasalanan.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dalangin ko'y tanggapin mo sa iyong handog na insenso. Dalangin ko'y tanggapin mo sa iyong handog na insenso. Sa iyo, O Poon, ako'y dumadalangin. Sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Ang aking dalangin, sana'y tanggapin mo, masarap na sa iyong handog ng insenso. Ariin panggabing handog ko sa iyo. Dalangin ko'y tanggapin mo sa iyong handog ng insenso. O Panginoon ko, bibig ko'y bantayan, ang mga labi ko'y lagyan mo ng bantay. Di ako hihinto niya rin pananalig. Ang pag-iingat mo'y aking ninanais. Huwag mong itutulot, buhay ko'y mapatid. Dalangin ko'y tanggapin mo sa iyong handog na insenso. Tumayo na po ang lahat. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag niyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila, at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakibate ang inyong katabi, mahal ka ni Lord. Ayan. Magpalakpakan natin ang Panginoon sa umagang ito. Ha? Salamat sa Diyos. Buhay tayo. Amen? Salamat sa Diyos, nagsisimula ng umulan. Amen? Salamat sa Diyos, hindi nagbabagong pagmamahal ng Diyos sa atin. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon sa umagang ito. Tingnan niyo ang inyong katabi. Tingnan niyo ang katabi ninyo. Yan. Tapos tanongin ninyo, masarap bang maging bata? Tanongin niyo nga, masarap bang maging bata? No? Lahat naman tayo dumaan sa pagkabata. No, napakasarap maging bata, no? Lalaro ka, 'di ba? Tapos marami kang kaibigan, no? At ang buhay mo ay talaga namang napakagaan, no? Kasi takbo ka ng takbo, 'di ba? Kapag napagod tutulog, pag natulog, pag nagising, laro na uli, no? Napakasarap maging bata, no? At hindi lang yan, nung tayong bata, pala kaibigan tayo, di ba? Madali tayong magtiwala, no? At hindi lang yun, nung tayo'y bata pa,
talaga naman hindi natin malilimutan ang kabaitan ng mga magulang sa ating lahat. Tama po ba? Bakit ko nasabi yan? Sapagkat sa ating mabuting balita ay napakinggan natin na ang Panginoong Hesus, nang minsan siya ay nangangaral, ay nagpunta ang mga magulang ng mga bata. No? Pinapunta ng mga magulang yung mga bata kay Hesus para basbasan. Subalit nagalit ang mga alagad. No? Sinaway nila ang mga bata. Siguro sa pag-iisip ng mga alagad, ay itong mga batang ito ay nakakaistorbo. No? Ay nangangaral ang Panginoon eh. Ay nagalit ang Panginoong Hesus. Ano sabi ng Panginoong Hesus? Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Sapagkat ang ating sasaliksikin ang kasaysayan ng ating mabuting balita at yung kultura ng mga Hudyo, ang ginamit dito na salita na sa mga sa pangaasa bata, no, sa Grego ay paidon. At kapag sinabing paidon kay bata, wala kang sinabi sa lipunan. You are nothing. You are nobody. Wala kang boses, no? Hindi ka ano, hindi ka in, isinasantabi ka. Pwede kang ipagbili nun eh. Kumbaga, ang mga bata, nung unang panahon, wala, para ka lang isang bagay. Kaya ganun-ganun na lamang ang turing ng mga nakakatanda sa mga bata, diyan ka sa tabi. Subalit, ito'y sinira ng Panginoong Hesus. Bakit? Sapagkat sabi ng Panginoong Hesus, sa mga katulad nito, naghahari ang Diyos. Bakit? Sapagkat ang mga bata ay napakalaki ng kanilang pagtitiwala. Sabi niyo nga, pagtitiwala. Ay, natutulog ulit. Sabi mo sa katabi, magtiwala ka. Sapagkat din yung mga bata, no, pag sinabi ninyo upo, upo yan. Pag sinabi mo sa bata, diyan ka sa tabi, no? Napaka masunurin, no? At hindi lang yun, no? Kapag sinabi nito na, oh, babalikan ka ni mama, babalikan ka ni papa, maghihintayan. Ganyan mapagtiwala ang mga bata. At yan ang hinahamon ni Hesus sa kanyang mga tagapakinig hanggat hindi kayo tutulad sa bata, hanggat hindi niya matutularan ang pagtitiwala ng mga bata, hindi mapapasa inyo ang kaharian ng langit. Sapagkat ang Panginoong Hesus, siya ang pinakamagandang modelo ng pagkabata. At tayo hinahamon ni Hesus na maging bata. Hindi po batang isip, kundi yung ugali ng isang bata na magtiwala lagi sa kagustuhan ng Ama. Sa ating unang pagbasa sa aklat ni Santiago, no, sa sulat ni Apostol Santiago, pinapaalalahanan tayo, kung ikaw ay ano, nalulungkot, magdasal. Kung ikaw ay masaya, magpuri ka sa Diyos. Mayroon bang may sakit sa inyo, tawagin ang matatandaan ng simbahan, ipanalangin at pahira ng langis upang sila ay gumaling. Kung merong nagkasala sa inyo, sabihin ninyo sa inyong kapwa, sabihin nyo sa inyong kapatid upang sa ganun kayo ay magpatawaran. Ayan ang tinuturo sa atin ng unang pagbasa, simple lang, no? Kapag tayo may pagtitiwala sa Diyos, anumang nangyayari, maganda man o hindi, kapag tayo inilalagay ang aking sarili sa kamay ng Diyos, laging may magandang mangyayari. Amen? Sapagkat katulad ng isang bata, lagi ang outlook niya ay maganda. Sapagkat yan mo mga bata, kapag yun ay naglalaro at siyempre hindi maiiwasan, ano? Ang mga bata ay magkakaroon ng kaaway, di ba? Ano sasabihin ng bata? Ay, hindi na tayo bate! Yan. Ay, bilang ka lang ng 10 segundo, bating na ulit yan. Tinan mo nung tayo tumanda, ah, hindi na tayo bate! Ah, hanggang kamataya, hindi tayo magbabati talaga. Bay, nakakahiya. Eh, hindi, pinatutukuyan din ito na ang mga bata ay napakaganda ng relasyon sa kanilang mga nakakatanda. Lalo tigit sa kanilang mga magulang. At itong tinuturo din sa ating mabuting balita, no?
Si Jesus, napakamasunurin. Hindi lang siya mapagtiwala sa Ama, kundi siya din ay naging masunurin. Kaya nga tayo nagdedebosyon sa mahal na pong Jesus Nazareno. Pasan-pasan niya ang krus, no? Sumunod siya, sabi nga ni San Pablo, he was obedient until death, no? Naging masunurin siya sa Ama. At yung kanyang pagiging masunurin sa Ama ay nagbigay sa akin ng kaligtasan at kaligtasan nating lahat. Yan ang itinuturo ng mabuting balita. Kaya tama yung sinabi, kaya nga't nung tinanong ko, masarap maging bata? Oo. Subalit yung aking paalaala, oo, kapag tayo'y tumatanda na, huwag nating kalimutan ang mga ugali natin nung tayo'y bata pa. Sapagkat kung minsan nung tayo ay tumanda na nalimutan na lahat, ultimo pagtitiwala, ultimo pananampalataya, humihina na nung tumanda. Aba, ay tayo tinuturuan ng mga bata. Ang mga bata ay napalaki ng pananampalataya. Napakalaki na kanilang pagtitiwala. Ang mga bata ay masunurin. Kaya nga sa pagkapatuloy ng ating banal na misa ngayong umagang ito, yan ang ating hihilingin sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Nanawa ang mga ugali ng isang bata ay manatili sa puso ko at manatili sa aking isipan. Na sa aking pagtulad sa mga bata, sa ugali ng mga bata, no, hindi yung childish, ang aking sarili mabuksan sa magandang regalo ng pong Jesus Nazareno. At anong regalong iyon? Ang kaharian ng langit. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon sa umagang ito. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, may pananalig na lumapit tayo sa ating iharap sa Diyos na nagmamahal sa lahat, na kanyang mga anak ang ating mga pangangailangan. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga pinuno ng simbahan, naway magturo sa kanyang mga miyembro ng tunay na dangal ng sakramento ng kasal upang tulungan ang mga mag-asawa na manatiling tapat sa kanilang bokasyon. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga ikinasal, naway maging sensitibo sa pangangailangan ng bawat isa at makatagpo ng tunay na kaligayahan sa kanilang pinagsaluhang buhay. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Sa mga nakararanas na mga pagsubok sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa, naway tumanggap sila ng biyaya na maging matatag at magsumikap sa kanilang pagtatalaga ng sarili sa Diyos at sa isa't isa. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga matatanda, mga nalulumbay at mga may sakit, naway makatagpo ng pagmamahal at suporta sa kanilang komunidad. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga yumao, naway makatagpo ng lugar sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Makapangyarihang Ama, ibinigay mo sa amin ang sakramento ng kasal bilang tanda ng iyong pag-ibig. Tulungan mo kaming mamuhay sa pagkakaisa sa bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sige po muna lahat. Upang mitain ang buhay na iniala.
Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin ngayong si San Beda ay ginugunita, ay kalugdan mo nawa at bilang tugon sa kanyang itinurong kaalaman, ikaw ngayon ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Beda ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan, kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan ay inihayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaysa ng sambayanan mo dito'y nagtitipon. Kaya kaysa namang anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na manghukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak na pusong si San Jose, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagkupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Tambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghay mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang Cordero ng Diyos, itong nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapala tayong inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis na ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. My Savior, my Lord. Savior, my Lord.
Pabibil pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pinapanalahan na ng lahat ang mga bumili ng Nazareno medallion na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat maaari itong magdulot ng sakit. Mag-iba yung ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Pagkatapos ng misa, wiwiskan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa bumubuhay na pagkain si Kristo, ay paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa paggunita namin kay San Beda, kami matuto ng maasang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Viva nuestro Padre Jesus Nazareno! Viva! Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan.
Ligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, pinarangan ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, pinulwalhati ka Nazareno.